guys, good morning sa ating lahat. Magluluto tayo ngayon ng chicken wings. Pagsamasamahin lang natin lahat ng ingredients. Unahin na natin ang garlic powder, black pepper, paprika, salt, at saka all-purpose flour. Combine lang natin lahat yan at lagyan natin ng cold water, 2 tablespoons. I-mix hanggang magsama-sama ang lahat ng mga ingredients dito sa ating manok. At pagkatapos ng i-mix ay i-marinate natin ng 30 minutes. After 30 minutes, ito na nga ang ating chicken. I-coat natin dito sa ating cornstarch. Ipagpag para maalis ang excess na cornstarch. Then, atin na itong ipiprito. Pag mainit na ang mantika, ay atin nang i-deep fry ang ating chicken wings. So, i-deep fry natin ito ng mga 10 to 12 minutes. Gamit ang medium heat hanggang mag-golden brown. Para mas malutong, pwede mo itong i-prito ulit or pangalawang prito. 1 to 2 minutes, then set aside muna natin kasi gagawa pa tayo ng sauce. Prito lang natin lahat ang ating manok. Para naman sa ating sauce, tunawin ang butter. Pag tunaw na, ilagay na natin ang ating hot sauce. Pagsama-samahin lang natin lahat ng ating mga wet ingredients. Ketchup, soy sauce. Ang kabuuan ng ating mga sangkap ay nasa description below. At ang ating honey. Pwede kayong gumamit dyan guys ng asukal. So, lutuin lang natin ito ng 1 minute or hanggang mag-well combine ang ating mga ingredients. Saka natin ibuhos dito sa ating napritong manok. Takpan at i-shake para makombine dito sa ating piniritong manok. Naririnig nyo yan guys, ang lutong ng ating manok. So ito na ang ating fried chicken wings or buffalo wings. Sprinkle with sesame seeds. That's it for today's video. Thank you for watching guys. See you next time.